Hello guys, good morning. Ngayon ay ituturo ko po sa inyo yung mabisang gamot sa ubo or panlaban natin sa COVID, no? Ito po yung tinatawag na balbas pusa, no? Balbas pusa or lagundi. Ito po yung lagundi ay maganda po to sa ating ubo, no? Maganda daw to panlaban sa COVID, yun, kasi humahagod po yan sa lalamunan natin, no? Ang lagundi po ay isang remedy para malabanan natin ang COVID. Ang gagawin nyo lang po to, ilalaga nyo lang po to, no? Tapos paglagaan nyo, yung mainit-init pa siya, no? Masarap po to inumin, no? Ito po, lagundi. Masarap po siya inumin habang mainit pa, para kuminawa yung lalamunan natin, para hindi tayo, maganda po to sa ubo, hindi tayo, yung klima natin ay talagang lalabas siya, no? Yan din ang sinasabi na may pwedeng ilaban sa COVID, no? At saka ito pa yung isa na bestseller talaga namin dito, no? Wala, ngayon lang to lumabas. May virgin coconut oil po talaga siya, yan. Yan. May virgin coconut oil po siya. Ito po ay pwede po tong panlaban din sa COVID, no? Wala naman pong mawawala kung susubukan nyo. Ito ay maraming use. Pwede nyo lagay sa mainit na tubig, at saka yun din ang iinumin nyo. Pwede rin to pang hapla sa mga sakit sa buong katawan. Mabisa rin po to sa ubo, sipon, pangangalay, no? May ang sinasabi nga ng mga doktor, then may coconut oil po siya, BCO, ay subok na subok ko na po to, no? Subok na subok ko na po to siya, dahil nung nilagnat at saka inubuhan yung pamangkin ko, ito lang po yung pinasinghot ko sa kanya. Nilagay ko sa mainit na tubig, no, na may asin, tapos pinatakan ko siya ng 2 beses. Within 1 hour nawala po yung ugot, sipon niya, at saka yung lagnat. Kung hindi niyo po alam to, just comment down below my video para kung gusto niyo pong umorder dito sa akin, ay para ipapadala ko po through Lalamove or LBC, kung saan man kayo sulok ng mundo. Maganda po pang remedy dito talaga sa COVID. Ito pa yung subok ko na. Kaya dito sa summer break dito sa amin ay COVID free po, kasi ito yung tinuturo ko, ito yung binibigay ko sa kanila, no? Murang-mura lang po to. Nasa 200 nga lang to, no? Wala pong mawawala kung susubukan yung mga remedy natin about sa COVID, no? Ay sa ibang bansa po nagpapadala pa po ako nito, no? Pag umaalis yung mga kaibigan ko, binibigay ko to sa kanila para panlaban nila sa ubo, sipon, at saka lagnat, no? Marami pong uses to. Kung hindi nyo po alam gamitin to, add nyo na po sa Maria Dolores TV na may 3,000 friend list. Yun, tuturuan ko po kayo paano gamitin to. Enjoy watching, and don't forget to sub and like my video. Ito po yung dalawa na to ay napakabisa.